What's up you guys? Alin Martinez nga pala ngayon at mag-vlog ako ulit. Unboxing naman ulit. Kasi ang first vlog ko is unboxing din ng camera ko. And that was last year pa. Ngayon, mag-unboxing tayo. May unboxing tayo ngayon. Itong i-unbox natin, actually tatlo yung unbox natin ngayon. Pakita ko na ba? Tatlo yung unbox natin ngayon. Pero yung dalawa, nabuksan ko na kasi nga sobrang excited ko. Pero yung isa pa naman, siguro yung isa, nabili ko na to, I think 2 months ago, 1 month ago. So, yun nga, gusto ko sana ipakita sa inyo kung yung nabili ko at i-unbox natin siya ngayon. So, let's go! I-unbox natin ito. Alright, so ang una natin i-unbox ngayon ay nakikita nyo ba yan? Yun no? Soldier 12. So, dito sa kabila, yun no? LeBron James. Siyempre, size, hindi ako nagsusuot ng size 13. Size 12 ang sapatos ko talaga. Pero ito, sakto siya sa akin kaya binili ko. So ito siya, no? Ito siya ngayon, guys. Ito yung LeBron 12 Soldier Agimat. Ito yung Philippine edition ng LeBron 12 Soldier. Binili ko siya kasi, syempre, Pilipinas. So, binili ko siya dahil nga, yun nga, Pilipinas yung edition niya. Limited edition kasi ito, kaya binili ko na din. So, medyo limited edition siya. Hindi naman siya totally limited edition, pero limited edition din siya. Kinda. So, sabi ko, why not? Ang ganda naman eh. Dito naman sa, malapit sa pull tab niya, meron na dito nakasulat na para sa kadakilaan. Yun yung nakasulat dito, di ko alam. Kung nakita nyo, kasi wide lens yung gamit ko, tsaka manual to, kaya hindi ko alam kung naka-focus. Syempre hindi, manual nga eh, di ba? Tapos dito sa harap naman, meron ditong mga badges na gold na ano ba meron dito? Mga bundok, which is nagre-represent para sa mga bundok ng Pilipinas, mga ganong terrains. Tapos susunod na badge niya, nakasulat MNL, which is Manila. Then, susunod na badge, which is 330, ayun yung number ni LeBron sa Akron, Ohio. Akron, basta Akron, Ohio. Basta yun yung number niya doon. Yung apoy naman dito, nagre-represent siya parang, ang tawag doon, yun no? Oh. Hindi ko pa nagagamit kasi wala akong balak na gamitin to sa labas, sa outdoor basketball. Ang gusto ko lang indoor, which is hindi pa nga natutuloy kasi busy sa work. Tsaka yung dalawa kong tropa dito, Adrian, kay Jules, baka naman pwede nang matuloy yung basketball natin, di ba? Kasi tagal ko na nag-aantay. Kayo na lang palagi inaantay ko, kayo na lang palagi. Si Adrian, nakalaro ko na ulit. Pero si Jules, I think 2 months ago pa nung huli kami naglaro. Pero si Adrian, kakalaro lang din namin, pero yun nga, sana matuloy na. Kulayan na natin tong drawing natin, naiintindihan nyo ba? Naiintindihan nyo? Pero yun nga, ito yung first na in-unbox natin. Then, ang sunod naman natin i-unbox is Manny Pacquiao SC Low. Ito yung isa sa mga rare na sapatos ni Manny Pacquiao. Siyempre, hindi na siya Nike endorser ngayon. Wala na siya sa Nike ngayon. So, itong mga sapatos niya ngayon na galing sa Nike, medyo rare na siya. Pero ito, rare din talaga to. So, galing to sa nagko-kolekta din. Binili ko to sa nagko-kolekta din dito sa US. So, ito nga, size 12. Hindi yan nagfo-focus eh. Pero yan, size 12 nga. Then, sa gilid, yun. Napakaganda. May Manny Pacquiao na nakasulat dito eh. Ayun, no? Hindi ko alam kung nakikita nyo kasi nakikita lang pag ng ilaw. Yung parang pag nakatagilid ba? Hindi ko alam tawag dyan, pero yun nga. Lupit. Tapos sa ilalim niya, yun no. May malaki ditong
Nakikita kong Manny Pacquiao dito sa malaking ano dito sa buong box niya. Ayun o. Hindi ko na po nakikita nyo eh. Hindi ako sure. Pero yun nga, meron ditong Nike, Nike Swoosh, Nike Air, lahat ng ano. Then may stars tayo dito, 3 stars dito. Hindi ko po nakikita nito pero yun nga. So, ayan. Ito yung pag nakatayo siya. So, buksan na natin, di ba? So, buksan ko lang ha. Pagkabukas mo, kaya naman eh. Sa gilid, meron nakasulat na ang mamatay ng dahil sa'yo. Yun. Dito sa gilid. Ano to? Hindi lang. Hindi mabasa eh. For us, thy sons to suffer and die. Yan yung nakasulat dito. So, pagkapukas natin, ito na siya. Ito na siya. So, meron tayo ditong blue, red, tsaka yellow na sintas. Parang nga pwedeng pagpalit-palit. Tsaka, ito yung kulay kasi nga, Pilipinas, di ba? Like, common sense lang. Then, ayun nga, pagkabukas mo, yung sapatos. Yan. Yun, no? Yun. Ganda. Then, sa likod niya, ito yung cool part talaga kasi napakalupit talaga nito. Ito yung pinaka-gusto ko ito. Kunin ko na isa. Kasi kung makikita nyo sa likod, ito, may nakasulat na Pac-Man. Di ko po nakikita nyo ngayon, pero, ayan, nakasulat na Pac-Man sa gold. Then, may mga stars siya sa ilalim. Ayan, no? Kung nakikita nyo pa din ngayon, or itong ilaw ko pa din talaga. Ayan. Yun. Ayan, Pac-Man, nakasulat dito. Dito sa may, ano niya, sa may tongue niya, may nakasulat na MP, which is Manny Pacquiao, di ba? Ayan, kita nyo? So, ang huli nating i-unbox ngayon para sa araw na to, ito yung pinaka-antay ko, ito yung pinaka-gastusan ko ngayon. So, ito nga siya. Ito siya. So, yan. Galing pa siya ng LA. Actually, kailan ba yun? January 26 ata, kahapon. Kahapon, di ko lang kung nakita nyo sa story ko. Nag-post ako sa story ko ng, na, yung parang ano ba yun, tracking label na nasa LA na siya, tapos nasa Phoenix, Arizona na siya, then, boom, dito na. So, nasabi yung scissor ko. Wala yung pangbutit ko. Ito susi ko na lang. Malaking tulong susi ah. Guess what? Kasi ang story niyan, pumunta ako sa, kasi sa mall kung saan ako nag-work. Pumunta ako sa Foot Locker sa taas. Then nakita ko to. Then nakita ko nga tong sapatos na to. Matagal ko siya nakita, which is, hindi naman matagal. Siguro mga December 28. Yun, December 28. Noon ko pa siya nakita, pero ngayon ko lang napansin. As in yung, parang, ngayon ko lang napagtuunan napansin na kailangan ko bilhin to. Pero yun nga, hindi ko alam na limited edition siya at first. Kasi, nandun nga lang siya, akala ko matagal lang nandun. Nagagandahan na ako, as in, ito talagang gusto ko talaga. Pinag-iipunan ko to noon. Then, sabi ko, ba't ko bibilin? Medyo mahal nga. Then, yun nga, sabi ko, nung nag-work ako, mag-closing na kasi kami nun, nagko-closing kami. Naglilinis na ako sa work namin, then, pumunta ako sa likod, na ipag-isip-isip ko, sabi ko, bibilin ko ba? Kasi 4 minutes, bago magsara lahat ng store dun sa mall. Nag-isip ako sa likod, sabi ko, bibilin ko ba? Kasi nga, mahal eh. Ayun yung pumipigil sa akin para bilhin ko to. So, sabi ko, mahal eh. So, chinek ko sa eBay, which is yung mga, parang hindi naman lahat second hand. Kasi may madaming brand yun doon din ako minsan bumibili. Chinek ko tong sapatos na to sa eBay, at hindi ko alam na limited edition pala siya. Lahat ng sizes ko, size 12, yung mga nasa $500 na $500. May nakita pa akong $600 eh. So, sabi ko, fudge. Sabi ko, kailangan kong bilhin to.
Kasi hindi ko talaga alam na limited edition siya. Hindi ko alam na limited edition siya. So, ito sa labas, makikita mo yung Lebron na, ayan o, yung Lebron James na crown, tas yung Dunkman right here. Then, Nike swoosh. Then, dito sa gilid, meron siyang lion with crown. Yun o. Then, dito, LeBron 16. Hindi ko lang kung nakikita nyo ngayon, pero yan. Tinatry kong pakita sa inyo kung nakikita nyo. Yun, LeBron 16. Then, yun o. LeBron 16 SB, size 12. Tapos may pirma niya dito. So, yan. Tignan natin. I've been waiting for this for weeks. For like 2 weeks. I think 3. So, ito siya. Kasi talaga, as in gustong gusto ko talaga ito siya bilhin. Kasi nga, wala lang size ko. Yun nga, pagkabukas natin, ito yung certification. Then, pagkabukas natin, woohoo! Woo! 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 Iba yung amoy. Iba. So, first off the bat, ito na yung LeBron 16 SB or Super Bronze. So, makikita nyo, meron siyang blue, red, yellow, and white. So, another thing, dahil binili ko siya, hindi lang dahil gusto ko si LeBron, hindi lang dahil ang ganda ng sapatos or limited edition. Ang gusto ko din dito kasi is yung parang siyang Philippine flag, kumbaga. Kung makikita nyo kasi, yan nga, blue, red, yellow, and white, di ba? Parang yung Manny Pacquiao natin na SC-Low. Ganon din siya eh. So ito nga, yan, LeBron 16 SB. Ito yung harap. Dito meron siyang sa tab na to, di ko kung ano to, metal na LBJ, tas number 23. Then dito sa tongue niya, meron siyang lion na may crown. Yan. Then, ang ganda kasi talaga eh. Hindi ko lang kung sinong nauna, pero kamukha kasi siya ng KD15. 15 ba yun? 15. Then, yan nga. So, ito yung harap, ito yung gilid. Kung makikita nyo dito, meron siyang LRJ, which is yung pangalan ni LeBron, Raymond James. So, yan nga. Kung makikita nyo, then may Superman na logo. Hindi mo siya Superman, pero LBJ23 siya. So yan, kung nakikita, napakaganda. Seryoso guys. Basta sa video na to, hindi siya ganun kaganda, as in, hindi siya ganun kaganda. Kasi nga, iba yung itsura niya sa personal. Kasi sa personal, kitang-kita mo yung litaw na litaw, yung kulay niya, lahat. So, ito guys, ito siya. Oh god damn bro. Ito siya. Oh god. Fresh as fudge. So yan. Kita nyo, LeBron 16 SB. Yun. Ganda guys. Hindi lang din makapaniwala. I mean, hindi naman sa nag-overacting, pero gustong gusto ko na kasi talaga to. As in, gustong gusto ko na. Then size 12. You know. Pero yun guys, thank you so much sa pagnood sa akin kahit napakahaba na itong mga sinasabi ko. Thank you so much guys. Next time, kailan ba? Sa February 17, may naantay akong magre-release na may naantay ako sa Nike na magre-release sila ng bagong sapatos. Mas mahal dito. Hindi ko alam kung bibiling ko. So, pero ngayon, alam kong bibiling ko yun. Pero yun nga, inaantay ko lang mag-release yun, then try ko ulit mag-vlog, syempre vlog ko yun, sayang naman, di ba? Sayang naman yung opportunity. Pero yung pagkabili ko, mag-vlog talaga ako ng guys, swear to God. Pero yun nga, salamat sa lahat ng nanood guys, thank you. Subscribe ka na din kung okay lang. Pero yun nga no guys, naputol yung, mag-outro na ako, naputol kasi bigla yung recording ko. So, yun nga, gusto ko lang sabihin na
Thank you sa pag-abot dito kung nakaabot man kayo. Pero mostly alam ko hindi. Pero thank you sa pagnood guys. Thank you talaga. As in, thank you. Subscribe ka na din kung okay lang sa'yo. Like, share, or whatever. Pero yun nga, thank you so much guys. Until next time, thank you. We out, fam. We out, fam. Peace.